Ayan, andito po ako sa aking bahay, sa labas ng aking sampayan. Hinahanap ko po yung maingay na ibon na yan. Saan yun? Narinig nyo yung ingay ng ibon? Ingat! Umuulan po ng konti. This is my reality. My God. Yeah. Hindi po ako makakatulog ulit. Dapat matutulog ako eh. Kasi day off ko. Pero ang ingay-ingay nitong ibon, bagay, may karapatan siya mag-ingay kasi mundo niya yan. Hi everyone, hi guys. Have a nice day. Have a rainy nice day. Wow, it's raining. Dito di ako makakatulog, maingay kasi niya eh. Saan ka ba? Where are you? Parang andun sa dulo. Did you hear that? Ito po ang aking paligid. Yan. Ito. Lifestyle. May green pa. Yan. Hindi naman siya makita. Ayan. Ito, mag-aayos na lang ako. Mag-aayos na lang po ako ng bahay. Ang dami kong ayusin. Yan po. Ang aking mga binibenta. Binibenta ko po yan. Yung mga sombrero. Ayan. Sa aking mga putyang. Ayan po. Ayan, mga sombrero. Binibenta ko po siya. Yung iba po akin. Ayan po. Ayan. Yan yung aking asawa. My husband and my friend. Anak-anakan. Vanessa. And me. Ayan. And this is my ate. Ate ko. Tapos, yan yata yung kinasal yung aking pamangkin. Si Sam at si Marivic. And this is me before when I was young. And pamangkin, magandang pamangkin. Yan. Yan. Hindi na kasi nakakatulog eh. Mag-aayos na lang po ako ng bahay ko. Yan. Good morning everyone. And this is my husband. When yung bata-bata pa siya. Tapos, ayan. Na nakakapunta pa kami sa base. And this is me when I was young. Ayan. Ayan. Ngayon medyo may edad na po tayo. Nasa 16 na tayo. At yan. Ang araw. Sexy pa ngayon. Siksik na. Yeah. Medyo konting ano na. Diba? Yan po. Sa Gisita Chikawa yan. Nasaan po yun? Kwarto ko po to. Yung mga hindi ko naranasan na bili nung araw. Ayan. Pinatitigim ko lang sa sarili ko. Ayan.
Pero iiwan ko rin yun sa aking mga. Yan po ang hilig ng asawa ko, mag-fishing. Nung bata pa siya niyan, di pa kami magkakilala. Kaya yung tumigil na yung ano, lumayas na. Para pa makakatulog nito. Ano na, maliwanag na po. Ayan pa. Yan po ng araw. Ng araw ako. Ayan. Look at that face. When you stop remembering. Ayan. Ito naman po ang aking family. My husband, me, my ate and his family. And ayan, yung mga brother ko, mga pamangkin ko, yung mga bata-bata pa sila. Ayan. And this is me. Ayan. Mga big friend ng asawa ko. And my beautiful mom. Diba ang ganda ng mom ko? Kasi ang pamangkin ko, anak ng kapatid ko, mga pamangkin ko magaganda. Ayan naman po yung tatay ng asawa ko, nanay niya, ate niya, at saka siya. Ayan. Di po ba? That's my family. My family. Ay. Sige na po. God bless everyone. Ingat palagi. Be safe. Yan. Tignan niyo yung mata ko. Kulang sa tulog. Kasi wala naman dapat pasok yung asawa ko. Pumasok. So, umagang gumising. Nagluto ng bento niya. Yan. Ganyan ang buhay ko. Kahit day off, pag kami pasok ang asawa ko, gising. Yan. Sige po. God bless everyone. Have a happy day. Thank you.